Long before the Spanish occupation, Filipinos grew rice, sugarcane, and coconuts in the lavish farmlands of Cavite. Extremely laborious and were eventually heavily taxed by the Spanish, these products became known as crops of oppression, as the colonizers realized its economic value, especially for trade. Locals were already making kakanin or rice cakes from these prized ingredients, sometimes using root crops as well, reflecting the Filipinos' burning desire to retain their history through recipes that were made by generations before them. These were said to be offerings to the gods, and their sticky nature symbolizes the importance of family bonds. Today, 3 families in Cavite seek to preserve their heirloom kakanin recipes that now form part of the province's rich food heritage. Take a bite of Cavite's heirloom history, one morsel at a time. According to food historian Ige Ramos, the origins of the time-honored bibingkoy kakanin of the Cavite market can be traced back to Fujian, China's tangyun, which follows the same recipe for making panitaw and bilo-bilo. This means mixing galapong or glutinous rice flour with water, then turning it into balls. It was invented by Teodorica Aling Ika Bautista, who used to run a karehan in the Cavite City public market. Since Aling Ika and her daughter Nanay Lolit's passing, their stall has been closed. But luckily, her granddaughter, Raquel Baitan, has decided to sell the beloved kakanin in small batches and pre-order basis due to popular demand. Kasi talaga to, recipe talaga ni Lola Ika. Yan ang binuhay sa amin ni Lola. Kasi sabi nila, legacy daw ni Lola Ika yung bibingkoy. Kahit sa City Hall, tinatawag kami ng mayor, bakit hindi niya pinagpatuloy ang paggawa ng bibingkoy? Kasi nga, hinahanap-hanap ng tao daw yun, legacy. Tumutulong sa akin ang anak ko, saka yung apo ko. Yun, kami lang. Wala naman kami ibang katulong, kundi yun lang. Pagkatapos sa mga magawa to, sinasalang ko na yan doon sa may baga para maluto siya. Bago lalagay na natin itong pinaka sa ibabaw. Parang lutong bibingka. Hindi kailangan maraming uling. Tatansyaanin mo na lang. Ikaw na bahala magtansya kung paano mag-ano ng baga. Kailangan parati mo sisilipin, baka sunog na yung ibabaw. Tapos yung nakasalang na, gagawin ko naman yung sauce ng bibingkoy. Gagawa muna tayo ng bilo-bilo doon, lagyan ng gata, yun na. Bago lagyan na ng langka at sagu. Ito yung galapong na pampalapot ng sauce. Lagyan natin. Hintayin natin sumubo para sabay-sabay na yan. Ngayon, malapot na itong sauce, lalagyan na natin itong sagot langka. Hintayin natin na maluto siya dyan. Okay na. Luto na yung ibabaw eh. Luto lang yung ibabaw. Pwede na yan. Kasi nasusulit na. Sana matutunan nila para kahit malang wala na yung lola ko, parang nabubuhay pa rin siya dahil sa legacy nitong bibingkoy. Yun na lang ang hangat ko sa kanila, na kahit kami, ang mga naiwang apo, sila naman sana ang sumunod, yung kaapu-apuhan, sila naman sana ang gumawa ng bibingkoy.
Another well-loved kakanin that captivated the Caviteño palate is the Bibingka Samala by Pat and Sam's, formerly known as Samala Legazpi rice cakes. Described as more of a biko than a bibingka, Ige Ramos says it's probably the most popular and most exposed of Caviteño kakanin. Nag-umpisa tong rice cake na Pat and Sam, minana pa namin sa lolo at lola. Nung una to, 1950s pa nag-umpisa, na si lolo ay si Arturo Samala at Conching Legazpi si lola. Nung wala na yung sila lolo-lola, na ipamana sa biyenan ko na si Roberto Samala, siya ang nagtuloy hanggang kami na yung nawala na yung biyenan ko, kami naman ang nagtuloy, naging Pat and Sam na, Patricio Samala na. Kasi itong nauna na nga itong yung bibingkang malatkit bago itong restaurant. Marami na kami suki sa malatkit. Kaya yung mga suki namin sa malatkit, naging suki na rin namin sa restaurant. Luto ba siya sa pugon? Yun ang naiiban, sabi nila eh. Kasi sabi nga nila, basta pupunta ka ng Cavite City, huwag mong kakalimutan dumaan sa Malag. Yung mga diskarte namin, gano'n, na nasa puso namin yung pagluluto nga. Kaya siguro, gano'n din yung balik ng mga suki namin sa amin, gano'n. Unlike Bibingkoy and Bibingka Samala, Lihim ni Lola, which translates as Grandmother's Secret, is a more recent incarnation of the cassava rice cake. The delicacy, first made and sold by Cecilia Pacumio in the 80s, became the foundation of the family's catering brand that is now Town's Delight. So the business really started 1976 and we thought of, or yung lola ko thought of something na bakit hindi gumamit ng mas murang ingredients sa paggawa ng kakanin. Kasi usually ang ginagamit ay harina or yung kaning bigas. Pero ngayon, ang nakakita siya na mas murang alternatibo, which is yung kamoteng kahoy. Ito na po yung kasaba. Kung tawagin nila ay balinghoy. Kamuting kahoy po kung tawagin. Una nating nilagay yung gata, white sugar, egg na white, itlog na puti, yung food coloring na ubi. Haluin lang po natin siya ng dahan-dahan lang po para umalo lang yung mga ingredients na nilagay natin. Pwede na ho natin apoyan para maluto na po yung ating lihim ni Lola. Lola ko ang nagsimula nito, which is si Mama Cel, or known as Cecilia Pacumio. Naisip nila na para mas maging exciting ito, itago nila ang itlog na pula at yung minatamis na coconut doon sa loob ng kakanin. Kaya ito, para mas maging intriguing to or mas maging exciting to para sa mga kumakain, so tinawag nila itong lihim ni Lola. So, isa si Mama Cel sa mga naghikayat o nag-imbento ng panibagong pagkain na katulad ng lihim ni Lola na ninanais namin na mas kumalat pa dito sa buong Cavite. Nagsimula si Mama Cel sa cafeteria or sa karinderya sa Felipe Calderon. And then, pagkatapos ito ay na-scale up niya ito sa bake shop na located sa Tanza ngayon. Dito nagsimula na ang catering at ang pag-i-innovate niya ng mga pagkain hanggang sa naging, eto na, si Town's Delight siya ngayon. Masaya kami sa narating ni Lihim ni Lola, pero syempre, nangangarap pa rin kami na mas makilala pa ito, hindi lang sa Cavite, kundi sa buong Pilipinas. Ang payo lang naman sa akin ni Mama Cel ay ang ibigay yung best sa bawat pagkain. Ang lagi nga niya sinasabi sa akin, okay lang kahit mahal, basta masarap. Ang pag-maintain ng recipe ay mahirap talaga. Iba kasi yung paraan dati sa paraan ngayon. Pero since gusto namin i-keep yung tradition na buhay, so very strict kami in terms of yung sa pag-execute ng pagkain at sa mga ingredients na pinipili namin. It's astonishing how necessity and creativity can transform crops of oppression into sublime culinary masterpieces flavored with history and culture. Yet,
There are more local kakanin that beg to be tasted and remembered, not just in Cavite but everywhere else in the country. Give these heirloom dishes a try, rave about them, and share them with others whenever you can. There can be no better way to preserve history.